Cottage pie with cauliflower mash ang lulutuin natin for their dinner ngayon. Nakalagay po siya sa paper bag. So, anong laman nitong bag na to? Oops! So, eto mga kapatid, yung laman ng bag. Eto, meron tayong cauliflower. Ito yung iboboiled natin, tapos imamash. Ilalagay natin sa top. Ayan, may isang carrots. Tapos, celery. Lloyd ba? Tapos, ito, may mincemeat. Beef, mincemeat. Tapos, may garlic. Ito, tomato paste. Ito, kulang ito. Kulang tong tomato paste. Magdadagdag tayo mga kapatid. Tapos, merong beef cubes. Mushrooms. Pati itong mushrooms, konti lang to. Magdadagdag tayo. And isang onions, brown onion. Tapos merong butter. Yan, butter. Tapos merong dried thyme dito. Ayan, magdadagdag tayo ng mushroom. Hindi naman lahat ito, half lang dito. Mushrooms at saka bell pepper. Ayan, so prepare lang muna natin. I-chop-chop natin para masimulan na natin lutuin. I-prepare na natin ang mga gulay, mga kapatid, o kanyang mga sahog. Kaya simulan na natin magluto. Yan yung bell pepper, yung carrots, yung garlic, yung celery, yung mushrooms, onions. Ayan, kaya maggigisa na tayo. Let's start with some olive oil. Pakuluan na natin yung cauliflower, mga kapatid. Simple lang po siya mga kapatid, gisa-gisa lang as usual. Yan, nilagyan na natin yung karne. Tapos nilagyan na natin siya ng pepper, salt, kunting salt. Tapos yung dried na thyme and then garlic and herbs. Tapos ilalagay na natin yung mga gulay niya. Yan, lagyan na natin yung mushrooms. Tapos isusunod na natin yung carrots at saka yung bell pepper mamaya. And then yung tomato na siya. Pagkatapos nating paghalu-haluin lahat, nilagay na natin yung tomato paste at ilalagay ko na rin itong chopped tomatoes, yung tira natin kahapon. Kagabi, I mean. Ayan. Dagdag ko na rin siya. Sayang din. Kamatis din siya. Ayan. Ayun. Ayaw kong tinawar si Worcestershire sauce. Favorite nila to eh. At eto na siya mga kapatid. Ayan. So parang ano din siya oh. Parang spaghetti sauce lang din siya. Parang bolognese. Pero mas dry lang siya sa bolognese. Ayan na siya. Tapos ilalagay na natin sa sa oven. At ito I think pwede na to. Imamash na rin natin ito. Imash na natin yung cauliflower with, ayan, nilagay natin yung butter, tapos kunting paminta at saka kunting asin. Ayan. Mash, mash, mash. Tapos nating i-mash ang cauliflower. Ilalagay na natin dito. Tapos ilalagay na natin sa oven. Ayan na siya. Para mas lalong sasarap, lagyan natin siya ng cheese on top. Pero ubos na yung cheese. Kukunti na lang yung laman. Dagdag na lang natin to. At after 15 minutes sa oven, ito na siya. Ready to eat na siya mga kapatid. Thank you so much for watching po. Stay safe and God bless us all wherever you are. Thank you so much.